tayo mamamaya dito. Hello you guys, dito tayo ngayon mga boss sa Tromsø, Norway. And nakita nyo sa labas, yan, sa likod. May ano yan, nag-yellow na, nag-snow. Tapos ngayon, oras dito is almost 1 PM na. And di ko alam kung narinig nyo ako ngayon. Ayan. Yun yung katedral nila. Yun yung katedral nila, mga boss. Woo! Ganda po so. Kung nakita nyo na, mas ma-appreciate nyo yung ganda pag nasa ano talaga kayo dito. Pag dito kayo, mas maganda sa tingnan. Pero sa video, hindi siya nakakuha ng hustisya yung kagandahan ng ano. Ayan. So, update ko kayo mamaya mga boss. Ciao!